Na, kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, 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 bunalikol. Oras natin mga kabisyo. Check your love radio tic-tacs. It is now 31 minutes after 6 o'clock in the evening. And you are still locked in right here on Metro's number 1. This is 90.7 Love Radio. Ang istasyong apakalupit! Kailangan pa bang i-memorize yan? Anong sagot dyan, Uncle? Basic. Ayan. May Y. Basic. Hindi, basic. Oh, basic. Oh, lagyan mo ng Y para magtunog ng basic. Ay, siyempre, kasama pa rin natin na makulit na si Duday at Tanghenyo. Duday, say hello. Hello po sa inyong lahat po. Magandang gabi po. Sana po nag-i-enjoy po kayo sa pakikinig po dito sa Love Radio. Uncle Diego, gusto mo kantahan kita? Kakanta po ako ng 100 Little Angels. No. Duday, please, wag na. Baka abutin tayo ng alas 9. Ay, di ba alam ko, 10 Little Angels lang yun. Ba't sa'yo 100 Little Angels? Kapihira naman tong apumutang, oh. Ay, nako. Sino ba nagturo nito 100 Little Angels? O, sige, ito na mga kabisyatang. Pag-usapan na natin to. Makinig ng mabuti. Ito po mga kabisyo, trending sa Facebook ang post ng isang teacher sa paglabas niya ng kanyang sentimiento hinggil sa pagtuturo niya sa henerasyon ng kabataan sa kasalukuyan. Oh no! Ayon kay teacher, ibang-iba na raw ang kabataan ngayon dulot ng syempre yung technology, yung bagong kaisipan. Sa ngayon daw kasi napansin niya ang generation ng mga kabataan ngayon ay hindi makasagot na mga test na nasa anyong identification o pagbigay ng sagot na walang multiple choice. Mas alam pa daw nila ang trending at viral post kaysa sa kanilang studies. Tang, logican na natin to. Ay, sige, logican mo na yan para mahimasmasan. Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, logican na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Well mga kabisyo boards, ito ang isang masakit at hubad na katotohanan. Nakabisado pa ng mga estudyante ngayon ang trending sa TikTok kaysa sa mga lessons nila. Diba? Pero ngayon, ang tanong dyan, masisisi mo ba yung mga estudyante? Well, para sa akin, hindi. Tayong mga tao kasi, nag-i-evolve yung behavior natin. What's in front of us, kung anong available information, di ba? Well, human behavior has evolved over time through a combination of biological and cultural and environmental factors. Kaya hindi natin pwedeng i-compare yung estudyante sa panahon natin, Uncle, kaysa ngayon iba na kasi ang dynamics ng learning di ba? Dati kasi wala tayong access sa net, di ba? Ang buhay natin bahay, tropa lang. Ayan, mag-i-escape ka sa school, lalabas kayo ng tropa nyo, manonood kayo ng kung ano-ano. Di ba? Well, mga kabisyo, students today kasi may have different learning styles and preferences. Diba? Kumpara dun sa nakaraan. Meron po mga student na mas prefer po nila yung hands-on experience, yung mga multimedia presentation, kumpara po sa traditional. Diba? Ayan, halimbawa, Col, parang ganito. Diba? Nautusan tayo dati, bumili sa tindahan, utusan ka, bigyan ka ng piso. Bilis mo pa sa alas 4, diba?
Pero ngayon, try mo, utusan mo yung anak mo, bigyan mo ng piso. Baka sabihin niya, pa, eto 10 pesos, ikaw na lang bumili. Aragon! Malooy ka. Housemates, sino ang gumamit ng CR housemates na hindi nag-plus? 36 after 6 o'clock. Tuloy-tuloy po ang kasiyahan at katuwaan. Hatid po sa inyo ng 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!